Hello mga kabisdak, what's up? Kumusta kayong lahat? Ay, pakita ko lang sa inyo mga kabisdak yung lemongrass. So kung naalala nyo sa isa sa recent videos ko, di ba, nagtanim ako ng lemongrass. So ito na yun mga kabisdak. Ito na yun. Mukhang good news mga kabisdak kasi mayroong mga bagong tubo ito. So parang surviving yung lemongrass natin. Syempre namatay muna siya pero may mga bagong tubo. So good news. Yun mga kabisdak, good news. So ngayon, sobrang lambig mga kabisdak. Wala tayong masyadong activity mga kabisdak kasi di ba work from home kami. Maganda sana pag wala ng lockdown kasi di ba yung trabaho ko nasa city. So maganda yan kasi everyday tayong mamasyal sa city. And ina-avoid din namin lumabas sa weekend. Kasi yung COVID-19, yung virus, na naman, grabe na naman. So yung Melbourne, very affected yung sa Melbourne dito. May kinokontrol yung border, naka-lockdown yung border. So yung taga Melbourne hindi pwedeng pumunta sa New South Wales. Kung pupunta man sila dito, dadaan sila sa screening at quarantine. Tama tayo ngayon mga kabisdak, pupunta tayo dun sa sa may tindahan. Bibili ako ng charger, yung saktong-sakto kasi yung cable ng charger namin para sa cellphone nasira. At para makita nyo na rin yung area namin mga kabisdak. Ito sa Sydney mga kabisdak, uso dito yung mga apartment or unit lang. So halimbawa nito, yan, yung mga unit na yan. So pag dito ka sa Sydney titira, tapos medyo malapit lang sa city, mga 40 minutes or 1 hour drive. So also dito yung yung mga apartment, and mostly yung cost ng apartment is nasa $300 to $500. So kagaya sa rent namin per week, yung rent namin per week sa apartment namin is $370 per week yun. Gusto ko yung area namin mga kabisdak dito kasi marami siya mga shops. So nakikita nyo merong parang sari-sari store, merong met shop. At kung nakikita nyo sa harap dyan mga kabisdak, yung mall, Stocklands Mall. And yun, ito, di ba? Apartment na naman yung mga ganyan mga kabisdak, unit. Kasi nga, yan yung uso dito sa Sydney. At sobrang mahal nga mga kabisdak kasi di ba yung Sydney is considered one of the most expensive city sa buong mundo. So ganito mga kabisdak ko, ito yung pedestrian lane. So kung may makakita kang ganito, so dito sa Australia, ang ganda kasi automatic yung mga sasakyan magsa-stop yan, hindi katulad sa Pinas. So ganyan, pag may dadaan dyan na pedestrian, magsa-stop talaga sila. Kasi kung hindi, huliin yan ng mga pulis. Ang ganda ng area namin mga kabisdak, ang daming small shops. So doon tayo banda, bibili ako ng doon, may parang Changi, parang dollar shop. So bibili ako ng doon ng cable charger. So dito ako sa Domino's laging bumibili mga kabisdak. So usually every Friday nagpipizza kami kasi pagod na magluto. Ito mga kabisdak, sikat to na chicken, nagbibenta ng manok dito. Yan, ito yun. So isa to sa paborito namin. Tapos itong nasa likod ko mga kabisdak, so yan yung cash converter. So kung naalala nyo sa old na video ko, pumasok din ako dati, finuture ko to. So ngayon pasok tayo mga kabisdak, baka may makita tayong may mabili tayo ditong murahing gang. Right, pasok tayo dito sa loob mga kabisdak ng cash converter. So ito, kita nyo, computer, may organ. Tapos ito, ang daming so yun mga kabisdak, wala tayong nahanap dun sa cash converter. So tingin-tingin lang tayo dun. Ngayon nga, dito na tayo sa tindahan na pupuntahan ko. Pasok dun mga kabisdak, meron kasi mga vegetables na binibenta dun. Mamaya mga kabisdak, so dun tayo papasok. May parang Changi dyan. So ngayon, pasok na tayo dito sa Asian store. So Asian store to mga kabisdak, meron din sila mga Pinoy products dito. Chinese to, pero kung nakikita nyo meron silang Ding Dong. Ito sa mga Del Monte. Dito mga bay leaves, UFC, Century Tuna, ito Skyflix. So doon tayo pupunta mga kabisdak, pasok muna tayo doon. Alright, let's go. Tapos yung mga kabisdak doon sa unahan doon, yan, train station.
So dito tayo pupunta sa dito. Ito yung area namin mga kabisdak kasi kahit maraming tao, meron ding police station dito malapit lang. Yun doon, may police station yan kaya parang feel safe ka kasi maraming police na nagpapatrol. Ito tayo papasok mga kabisdak. Ito, meron mga mura-murang binibenta dito parang yung sa Cebu pa, parang Colon. Oops, sorry. So ayan, pasok tayo dito. Cable charger yung nahanap ko mga kabisdak. So nahanap ko na. So ito yung bibilhin ko, charger. So sabi nung nagbabantay, ito daw yung best selling nila. $10 lang yun. So ito na yung bibilhin natin. Bili tayo isa. Din bumili ng hair clip mga kabisdak. Ito kasi ako lang yung nagugupit sa sarili ko. $20 daw to. Ito sabi ng lalaki, $20. Ang ganda nito mga kabisdak. Power bank. Parang wallet. Mga kabisdak, so ito na, nakabili na tayo. So yung nabayaran ko lahat mga kabisdak is $30 siya lahat. Daming shops dun Merong mga kainan. Yun nga lang uso pang Middle Eastern siya na kainan. Pero ito may pharmacy dito. Merong pharmacy. At yun nga, ang daming mga shops na small. Kaya sobrang gustong-gusto namin dito. Matagal na din kami dito sa area na to. Magti 3 years na. So ito yun. Ito yung vegetable shops na mga fruits and vegetable shop na dito ako bibili. Ito may mga kamatis. Bibili tayo ng atis man to. Atis. 'Di ba? So yung hanapin ko is eggplant. Bibili ako ng eggplant. Kaso ang lalaki ng nila, talong. Parang bola yung talong nila dito. Ayaw ko ng ganito mga kabisdak. Hanapin natin yung parang nasa kabilang side. Hanapin natin yung maliliit na talong lang. Ang daming prutas, di ba? So yun, may mga apples. Tapos mura lang yung presyo nila dito mga kabisdak. Mura lang. Ito, may mga gulay-gulay na din. Bul ko dito mga kabisdak is yung yung talong. Kaya itong maliit na talong yung kukunin natin. Ito sakto lang. Gagawin kong torta. Kuha muna tayo. So yun nga mga kabisdak, so yung gulay nila dito is mura lang kaya mostly dito kami bumibili ng gulay. Kasi pag doon ka sa mall bibili ng gulay, ang mahal. Kaya mas okay dito sa labas. So yung saging nila mga kabisdak is mura lang, $2 per kilo. Kaya kuha na din tayo nito. $2 per kilo na sa mall mahal to. Okay. So bumili na rin ako ng orange mga kabisdak. So let's go, uwi na tayo. So yung nabili ko ito. So, yun mga kabisdak, so yung nabayaran ko dun sa fruits and vegetable shop is $11 yung nabayaran ko. Kaya may sukli pa tayo na Noibi na $9. Kaya pwede pa tayong bibili ng coffee. So bibili tayo ng coffee mga kabisdak kasi nga para makita nyo din yung yung area ko. Papakita ko sa inyo. So ito siya, real estate office lang. So bibili tayo ng may masarap na coffee shop doon. Actually hindi ko sure kung masarap ba, pero sikat, maraming customer lagi, so siguro masarap. So sa unahan nga, yan dyan, train station yan dyan sa unahan mga kabisdak. So dito tayo bibili na kaya by Bird Diner. Yun, bangko yung nasa harap. So dito tayo bibili ng coffee. Sarado yung coffee shop nila dun mga kabisdak, kaya lipat tayo dito sa kabila. So may Pizza Hut dito. Pizza Hut, bakery pala, binta ng tinapay. So try natin bumili dito kasi mura lang din yung tinapay nila. Siguro ito $2 lang yung parang pizza na tinapay. Ito yung mga mamurahing tinapay. Meron tayong nabili na tinapay, $2 lang ang lalaki. So ngayon bili ako ng coffee. Dito tayo papasok. So may coffee shop dito. The medium. Yeah, with 2 sugar. Sarap. So ang laki ng cappuccino nila dito mga kabisdak. Tapos tambay muna tayo dito ng ilang minuto before tayo uwi sa bahay. Nasa likod ko mga kabisdak, yan, library dito, public library. Napakaganda mga kabisdak, ang daming resources, may internet,
yung mga libro, may TV, basta ang ganda, para siyang mall, tapos libre lang. Pauwi na tayo mga kabisdak kasi ano na, madilim at kailangan ko pala umuwi before 5 kasi may meeting ako. So yun nga mga kabisdak, kung nakikita yung sa likod ko, almost apartment talaga dito yung style dito sa amin. Dito sa Sydney mga kabisdak, sa Sydney lang to mga kabisdak ha. Pag dito ka titira, mga sa suburb na malapit sa city, apartment talaga dito mga kabisdak. Kasi pag mag-rent ka ng bahay, yung landed talaga na bahay, parang yung mga bungalow, sobrang mahal. So yung mura dito mga apartment. Tapos mostly yung range ng rent ng apartment is nasa $300 to $500. So yung rent namin sa apartment namin is ano siya, 370, tapos 2 bedroom. So okay na rin para sa amin mga kabisdak. Tapos yung area namin, mga ano siya, mga 40 minutes or 45 minutes by train. So yun nga, malaking tulong. So nung nagsimula kami dito sa Australia mga kabisdak, galing din kami sa ano, nag-start kami sa shared room, o sa shared house pala. So bali yung nirerentahan namin dati is ano lang, isang room. Yung rent namin noon is ano pa, $200, isang room lang. Tapos kasali na lahat, internet, kuryente, tapos tubig, yun mga kasali na lahat for $200 per week. And then nung nagkatrabaho na ako, yun nga, nung nakahanap na ako ng full-time job as cleaner, medyo kaya-kaya na, kaya lumipat kami sa apartment. Meron kami nakitang 2 bedroom nun, ano lang siya, 300 per week, 2 bedroom na. Medyo luma yung building, pero sa amin kasi importante na mag-separate kami, may privacy kasi may bata kami nun. Kaya napaka-importante na lilipat kami. Kaya yun, kinuha na namin yung apartment na yun, $300 per week. Tapos medyo luma siya, so yung ginawa namin, nilinisan namin ng mabuti yung ano, yung loob ng apartment. Nilinisan namin ng mabuti, tapos repaint, yung mga ganun. Tapos yung ano na nga, medyo na settle na, yun, lumipat kami sa medyo bago-bagong apartment, which is yung tinitirhan namin ngayon. Tapos ano na siya, $370. Pero yung nilipatan namin mga kabisdak is isang block lang, nasa kabilang block lang. So bali yung old apartment namin is nasa kabilang block, nandun lang, kabilang block, kaya malapit lang. Kasi nga gustong gusto namin tong suburb namin kung saan kami nakatira. So yun, ito yung mga nabili natin. And sulit yun, $40 na budget, ang dami kong nabili, diba? So yun mga kabisdak. And maraming salamat pala sa mga nagko-comment, lahat-lahat, na-appreciate ko yung mga nagko-comment sa videos namin.